For today's video, ang gagawin natin ay mag-unbox. Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know how. I see danger in us. They know we'll protect. Hi everyone! Welcome back to our channel. I'm Vanessa. Artist in the house. For today's video, ang gagawin natin ay mag-unbox. So, meron na namang binili si Christian na another COVID essential, anti-COVID essentials. Yes. Tingin mo sa kanila anong binili mo? Dr.Silver. Ito yung necklace type na personal air purifier. Let's see. Mahilig kasi siyang bumili ng mga anik-anik na anti-COVID essentials. Kasi last vlog, di ba, nag-unboxing din kami ng shopping haul niya ng mga mask, face shields. With the new normal, kahit GCQ na, parang it's safe pa rin na watch out, no? Yun sa virus. Siyempre, binili ko dalawa. Cute nga siya. As necklace type. Terno pa kami po, color green. Alam ko hindi siya nagpapatay ng virus eh. Ang ginagawa ng negative ions is Ano yun? parang, kunwari, ikaw yung negative ions, Oh. tapos may virus, may dust, Oh. may allergen, mag-a-attach yung ion Oh. sa allergen, Oh. sa virus, Ah. tapos ihuhulog niya sa sahig. Pero hindi niya pinapatay. Pero nahuhulog siya sa sahig, so hindi mo na siya malalanghap. So, parang, oo. Yeah. So, dito siya lumalabas. Ito siya. This is how it looks. The dr.silver necklace releases negative ions, removes allergens, purifies formaldehyde, filters smoke. Ang ganda dito is that it's USB rechargeable. So, technically, inaalis niya yung mga harmful substances sa hangin. Hindi niya pinapatay yung virus. Pero it helps you not Pero it to, helps, yeah. parang hindi mo ma-inhale. Ganyan. Let's give it a try. So, pipindutin natin to. Okay. Blue Ayan, light. Blue light. I-start natin siya, open natin siya, pipress yung center, and then, pag blue light, Pag steady blue light, ibig sabihin, it's working properly. paano mo malalaman kapag lobat na? Lalaman mo siya kung lobat na pag nag-blink na yung Blue light. blue light. Tapos, sa packaging, may kasama siya ng cord para pwede mong i-charge na. Yeah. Pag sino-charge, anong color? Pag anong Red. color nito? To try this, we'll be doing a smoke test.
smoke test, pero sabi natin, pag Itatry na-receive natin, tatry natin by ourselves kung nag-work ba siya ng ganon. So yun, yung usok naging nawala, tapos naging moist. Paano naging moist yung sa loob ng baso? Totally makakawala ng COVID, hindi siya ganong level. Parang mag-help lang siya para hindi mo ma-inhale whatever viruses meron sa air. At saka hindi lang siya para sa COVID virus, para rin sa ibang virus syempre. There are times when I just want to look at your face. Parang kang may agimat ito. Oo. Dapat palitan natin yung Yung, bakit? palitan natin ng silver or Ay, hindi nga siya magkapalitan. yung Hindi siya removable. Yun lang. Yung necklace niya, hindi siya interchangeable, no? But it's okay naman. Parang lang may medallion. Para lang siyang thread. So yung usage hours niya is 16 hours to 20 hours. So tapos ang So charging parang time pwede niya, siyang mag-last ng 2 days. yeah, ang charging time niya is 1 hour to 2 hours. So siya i-charge. Maganda yung itsura niya, very sleek, classic na. So guys, sa panahon ngayon, sa new normal, lahat ng pwedeng makatulong sa atin, sa inyo, gagamitin natin. So, face mask, face shield, tapos ito, personal air purifier, tapos yung social distancing. So lahat yun dapat gamitin natin. Kahit na... This one is like just added protection, no? Yeah. Pero, syempre, if kaya naman, why not? As long as it's for your health. Better pa rin na mag-invest for your health, lalo na ngayong 2020 COVID virus. That's it for today's video. Hope you like this vlog. For more videos, please don't forget to like, comment, subscribe, and hit that bell button. Thank you!